So yun, makulay na buhay mga kabeli. Yan, nasa farm po tayo ngayon mga kabeli. So yan mga kabeli oh. Mga gumagawa sa farm. Yan, nag-ayos po ng poste, ng forma. Yan si Bang Popoy oh. Baka. Hanggang kawain niya kaya. May bundok mga kabeli. So yung mga kabeli, magluluto po kami ngayon dito sa farm. Meron po kami ngayon deliver. Ay si Kabeli po pala nasa bahay pa kasi nag-upload ng video. Kaya kami muna nandito. Kaming Team Kabeli. Mga Kabeli! Hello po mga kabeli! Yun o. Yan, nag-ayos na mga Kabeli. Doon tayo! Talong tayo dito mga kabeli. Yung bilog na talong. Ito yung masarap sa buro. Yun. Shoutout po Ate Cosme. Yun, shoutout po Tita Rosana. Tita Rosana Cosme yan. Thank you po. Tita Rosana Cosme. Tita Rosana Cosme. Nasaan po? Ate Cosme. Family Cosme. Ako pala family Cosme. Sorry. Ayun. Ano ko yun ko? Pangulam. Nagalit ka. Pangulam. Sigang. Sigang na ribs. Ribs. Sarap niya na. Pilit din pa rin. Sino magluto? Ikaw? Oh, yan. Shoutout po. Ate Ate Rosana Cosme and Cosme family. Yun. Madali mo ko yun ko. Koy Jepoy. Koy Jepoy. Shoutout po Tita Rosana. Family Cosme. Yun. Ako, pangalan yun. Kapatid ko pala. So yung mga kabeli, mag-ayos lang po. Tapos makamaya, hintayin natin si Chef para magluto na. Thank you po. Ay po cubicle. So yung mga kabeli oh, nag-ayos na po sila. Pabalat po tayo ng carrots. Para sa Minuto po. Pagkatapos pabalatan, hugasan po natin para malinis ang pagkain. yun. Oh. Nakadali mo ko yun ko. Si Kuya Dam, ano Kuya Dam? What is yan? Kamatis? Pampalaman sa ano? Sa? Bangus, tilapia. Iyo na bangos, tsaka tilapia po. Yun. Uy, ulit. Yan, happy birthday pala, Jello. Ay, Jello, happy birthday po. Enjoy your Yun. day. Yun. Anak ni Tita Weng, no? Ay, Tito Weng. Kita Maricar. Ito, asawa niya, may ano, Rowel Weng ata. Ano niya, sa Facebook. Ayun, shoutout po. Shoutout, Shout shoutout. po, happy birthday po. Yan! Kian. Say Kian. Busy Kian. Busy ka, Kian? Busy ka, busy. Dahil Kanino? Tara sana. ano ka, Tara sana Cosme. Morning po. ini pa, So yung mga kabeli magtitipla ng pampalaman sa bangus. Tsaka tilapia. Yan. Asin. Ano lang yan? Salt and pepper. Tsaka white onion. Sibuyas mga kabeli. Mura na sibuyas ngayon. Mura na. Silver. 120 na lang ata kilo. Na. Yan po, mga baby na lang ata. Yan. Tapos black pepper. Pepper. So, Nike, anong gawa mo? Diba, magandang maga po mga kabeli. Pang minuto po. Nini. Yan. Yan dyan. Sino pagkas mo? Di ba sapatos ka lang? Hindi na kayo punta. Ewan. Ngayon ba rin? Po, tatama mo ako. Wag mong tara ka paano? Tara. Kita mo naman. Tara. Boom. Mabilis. Boom. Yun o. Mga kabeli, nilalagyan na po ng palaman sa loob. Sarap yan. Ha? Tilapia na kondam. Tilapia. Tapos mamaya po yung bangus. Sarap. Anong oras? Ha? Anong oras? Mga after After shot. 5 minutes. After kay. So yan po mga kabeli. Yung bangus naman po. Ano? Ilan yan Kuya Dam? Apat. Apat. Ha? Ano? Sombrero.
Cup noodles. Cup noodles. Cup noodles daw. Yo. Kadam. Yo, yo. Sakto. Yun o. Ang sarap dyan. Sabaw na. Sarap lah. Chicken. Sige ito. Sa'yo mga kabili, cordon bleu. Sige. Rock salt. Na may paminta. Ham. Ano si Beto? Ano yan? Tapos yun, keso. Keso. I-roll natin na Ano yung tumahilagan? Tapos, toothpick para hindi siya malis sa pagbilog niya. yun. Tama yun. Pasura pang bilog. Pinado. Sa'yo mga kabili, magmamarinate tayo ng fried chicken. Asin mga kabili, rock salt. Chicken powder mga kabili. Garlic powder. Tayo. Garlic powder. Meron doon. Saka ano, black pepper. Nor seasoning mga kabili. Yung uli mga kabili, garlic powder. Mix lang natin ito mga kabili. Ayos mga kabili. Ayos. So, dito na ba mga kabili, magluluto tayo ng ulam, sigang. Sinigang na ribs. Lalagay tayong white onion. Isasabay na natin yung gabi. Yung mga kabili, hintayin lang natin lumambot yung gabi. Balikan natin. Ayan mga belly, may order tayong pork barbecue. So 200 pieces to mga belly. So shoutout happy birthday Jello. So Tokayo, happy birthday. So ito mga belly, order sila Ate Rosana saka sila Ate Maricar. For deliver lang to, i-deliver lang natin sa Porac, Pampanga. So yun. Fiesta Community po yan, yung subdivision. Malapit lang yan. So mga belly, Fiesta Community. So 3 PM ang party ng bata. So nandito tayo 11 na. So mga 1, kailangan nasa biyahe na tayo kasama yung pamilya ng mga kabeli natin. May pamilya ka na ba, Tres? Wala po. Wala kang pamilya? Meron po yung ano, yung nanay ko, tatay ko. Tsaka kayo. Ang tawag doon pamilya. Ano po, family. Shoutout to si Barag. Shut up! Shout out, Tang. Ano nickname? AKA? Sige, Don. Di mo Barag? Sabi mo Barag eh. Opo, palayo niya po. Yari tayo dyan. So yun mga belly, update muna sa ating munting kusina. So eto mga belly, kung baka bukas may salpak na yung ano, pinagawa natin. So yung pinapakyaw natin. Tapos yung lababo natin, ano, naka-tiles na rin. So pina-tiles ko para maganda rin pong tignan. Pati yung sa kabila doon, naka-tiles na rin po. Yung sa may gilid ng bahay. Tapos yan, nag-i-start na sila sa poste. Ang pare hapon, Fred. Baba. Di hapon, Fred. Iwara ko nitong graba. Tinugiya ba? Sige na ang prorong. Aro, wag yun na kaya nung mamuha nito. Ano yung mga hayaan nito ito? Tatalan. Ang mag-drive ko ya, magsukalat ang bagya. Ah, opo. Tagkita kang kaya balat. Wah. Pataya nga bulso nila, pataya, lipat tayo tang pormaketa. Opo, o titikin na pa iba pang Fred. So yan mga beli, tapos yan na ginagawa ni poste natin para sa ating gate. Yung kabila na beli. Para makapagpagawa na tayo ng gate. Yan, Mami Jo. Tapos, I loves, kabeli, ayun. So, yan, wala pa rin kaayusan mga beli. Hindi ko matutukan.
Ano to? Yun. So mga kabeli, dito labasan ng tubig natin. So tapos may saraan. Tubo, diretso sa sapa yan mga kabeli. Hey mga kabeli, start na tayo sa ating lulutuin. Sa mga kabeli, naglalagay tayo ng kamatis. Yun. Tawag dito. Chili finger. Sige Ano pa? na. Yun na. Maya naman. Okay mga kabeli, mag-marinate na tayo ng pork menudo. So meron tayong 5 kilos. So ang Tagalog is si... Hello po. Anong pangalan? Kabeli Jepoy. Ilang taon? 16. Last na ma'am. Laurel mga kabeli. So ito mga kabeli, 4 kilos. Tapos yung atay natin is 1 kilo. So 5 kilos. Yung atay natin nakababad sa suka. Para tanggal ang... Lansa. Di ba Moy? Hindi po. Black pepper. Toyo ni Jampol. Toyo po mga kabili. Ano ba kasunod dyan? Bawang. Sibuyas. Bawang sibuyas. Mga kabeli, bawang sibuyas. Bawang Sibuyas. sibuyas. Ihalo mo na po. Ayos na mga kabeli. Yun na. So mga kabeli, magdagdag tayo ng garlic powder. Okay na. Ano pa? Para, Okay na po. ano ba tatawag dito? So mga kabeli, mamarinate natin. So tabi mo na. Tres, pengen tagip na. Tabi muna natin. So medyo naarawan dito. Wala pa yung ano lilim. So yun. Yung pa, ilagay mo muna sa lamesa para hindi naarawan. Yes. Okay mga kabeli. So start ako magluto ng 11:30. So ayan, pero si Jepoy baka mag-start na mag-fry dahil kailangan 1:30. Nasa biyahe na tayo. Yun. Marami tayong piprituin. Nang alin? Tulog Sige. na. Yun o. Yun. Yun o. Ano? Diba? Oo. Sa mga kabeli, ilalagay na natin yung mga gulay. Okra, sitaw, Ito pa. eggplant, Yun. Balasenas. Daming gulay ah. Tapos maglalagay na tayo ng Pampaasim. sinigang mix. Sweet gabi. Sinigang sa gabi. Ano pa ako Ingo? Rock salt. Nilalagyan mo paminta yan? Hindi, Hindi no. Yung nilaga lang no. Yun no. Haluin. Luin. Pan. Takpan. Tapos buksan ng kalang. Kalang? Kalan? Oo mga boy. Yun. Balikan after 5 minutes. 5 minutes. Kakain na tayo nun. Yun sa kabila si Kuya Jepoy. Mag-fry tayo ng mainit na mantika. Ano? Mag-fry tayo ng fried chicken mga kabeli. Iinitin lang natin yung mantika natin. Yun. Balikan natin. Bago tayo maglalagay. So yun mga kabeli. Mag-start na tayo mga kabeli. Mainit na yung ating mantika. Yun o. Kulong-kulo. Hinaw muna natin para di agad masunog ng marina. Pwede mabigla. Ayos mga kabeli. Ayos. So mga kabeli, ayos na. Nalagay na natin yung Pechay. chai. Overload ulit. Overload ulit. Hindi ako lang tabukan yan, mga tatlo eh. Ayos na, kain na mga kabeli. Thank you. Sipang muna kayo. So yun o. Tignan natin chicken din ni Kuya Jepoy. Ito yung chicken joy ng Jollibee mga kabeli. Yan ba yan? Makulibi yata yan. Jollibee yan oh. McDolly din o. Jollibee. I-deliver natin yan sa Fiesta Community, Porac, Pampanga. Yun. Fiesta Community. Porac, Pampanga. Maya. Anong oras? Yan. Asan po? Ayun, papabideo daw po mga kabeli. Pagawa ng awa nga mo.
Gumagawa ng bintana yun. Oh, ayan, ayan. Hello? Pwede ko kasi. Di pare. Marino mo. Gumagawa ng awang ako. Gumagawa ng awang. Ayun, kuwida mo. Ingat ko kaya naman yung mapagkaya kitong. Nagpapapoy na po. Nagpapabaga pala, no? Hey mga kabeli, anong gagawin natin dito po? Yan, low fire. Maglalapay na tayo mga kabeli. Hanggang sa lumambot yung ating karne. Good. Tapos, Gigisa na ni kabeli. Good. Yun, sige, thank you. thank you. So yun mga kabeli, ito na po yung bintana ng kitchen. Napakalaki, tsaka pinto. Maano po ng awang daw. Gumagawa daw po ng awang. Ayun, napakalaki mga kabeli. Yung po nga mo, wala pong ipimisa. Pwede kasi ako, ano mo dyan? Wala ka tao umilan kayang... Marime po. Ay mga kabeli, diyan po lalagay yan. Tatamer ka yan. Uy, talaga na po. Punta ko dito. Ayun ako dito. Ano? Tapos ito po yung pinto niya. Ito po yung pinto. Pitan mo rin layak par. Ay, ang dami ka naman yung kaya. So yan mga Beli, nandito na yung ano. So, ito na yung cover ng ating kusina mga Beli. Ayan, malaw ini close ini sarado yan. Wala akong makakain. Patinim. O pwede yan naman ganun. So ito yung pintuan mga Bedi. Na? Pwede yan naman. Wala ako pisabit ako yung sarado yung gababo. Ano kasi, kain yung kain. Saka may na kanina. Alaya mong kaya kong libutad. 0.5 ka po rin. Uy, bari ko sabihan ko yung kasi kung buri dahil luban, baklasan din mo yun eh. Milubno akin lalam. Masyado yung madagol siwang. Dapat natin naman sana may itong pag-in. Or ano. Wali, di namin niya mong pukin at lumang. Kaya drop. Kasi gusto talaga, tagalan mo yun na, milub na ka. Madagol yung siwang ta. Impossible. So sana may lagay ngayon mga Beli. So yung mga Beli, nag-start na si Jeffoy. So ako kasi naligo ako. Nakaligo din po. Yan na pala gigisa niya. Wow, so minuto lang ang lulutuin natin. So tapos puro prito tayo. Okay na yung ulam natin ka. Pwede na kayong bumanat. Tawagin nyo na yung mga gumagawa. So time check tayo 11 mga Beli. Patingin niya. Yun o, sarap. Lapot-lapot yan ka. Tapos mga Beli, si J. Adam mag-i-start na mag-iyaw. So meron tayong tigto 3 kilos na bangus, tilapia. So may palaman to na kamatis, sibuyas mga Beli. So yun mga kabeli, nag-start na po si Kuya Dam. Yun. Pork barbecue. Tapos nagtimpla po tayo dito ng ng pampahid.
Ano po yan, ketchup, toyo, asukal, tsaka konting mantika. Yun o. Yun, Kuya Dam. Ang ganda na pampahid mo, Kuya Dam, ah. Pre, Gawa sa ano yan, oh. Sa daon ng saging ano daon ng saging. Ba, may ano yan, may dagdag lasa yan. matamis yan, matamis yan. Tabis-tabis na. Yun o. Ito papahiran dito. Ha? Papahiran din. Alin? Ito? Depende sa ano. Sa nagluluto. Papairan mo ko, Idam. Hiran natin. Diba? Baka pagalitan. Para may barbecue flavor. Barbecue flavor. So yun mga kabeli, kain na. So yun. Malapot siya sa baw. Kaya pagkasyahin na natin to. Kaya. Yan, at least may sabaw, Kapong Fred. Ayos. Oo, unahin nyo na yung mga gumagawa ng ano pa. Ibigyan nyo ng plato sila bossing yung gumagawa doon sa kusina. Yung ano yata yung buti. Maraming kanin mga kabeli. Yan, nato ito nasi. Yan, labas nyo na lang dito yung kanin para bahala na sila sa mundo. Laban Fred, takalsi ka nga. Kumain ng sabo mo. Apong Pablo, kumain sabo. Oo, yun na. Dam, pakala mo na orang anak mo. Yan. Ayun na. Ano nga po? Yan, Marsing. Yan. Tokanda ba? Ano yan? Oh, manok na, bata mo kanya. Ayos. Ayos, mabuti na lang. Marami tayong linuto pa. Ano pa yung laman? Maraming ulam dito. Ayos mga beli, kain muna tayo. Dito makasalang na pa yan, patang madulok na dugo. Stoy! Ano? Sabi na kayo. Na? Nakaready na pala. Kasi luklo kayo. Uy! Aron na luklukan, nakaluklukan yan. May demo rin tayo. Ay! Shout out mo ang anak mo! Mamahang pa ba? Shout out yung mga anak ni Tito Pablo, yan, mga kubakob nasa abroad. Anong pangalan? Jennifer saka? Judith and Xerox. Yan, kain tayo. Ano po? Ito na po yung ano mga kabili. Finished product ni Kuya Dam. Ito. Nagkabeli. Ah, Bango. Wala mong kabeli. Pepe. So yung mga kabili, ito na din po yung McDolibee ni Kuya Jepoy. Ha? Makdo ito. McDolibee. McDolibee. McDo tsaka Jollibee no? O yung minuto natin. Minudo. Tignan natin yung minudo mga kabili. Malambot na. Yun o. Tumukulo pa po. Malambot na po kaya ito. Parang ano, malalaman ko malambot na. Yung ano pa ko Jepoy. May laban pa. Palaban pa mga kabili. So yan mga kabili, ito na yung pork minuto natin. So medyo malambot na to. So kaya pwede na natin ilagay yung ating Patay ng baboy. patay ng baboy. So 1 kilo to mga kabili. Ito binabad natin sa suka. So palalambutin na rin natin. Tapos sigigisan na natin to mga kabili. So last batch na tayo sa ating fried chicken.
Sige mga Beli, tatakpan muna natin to. Siguro mga 10 minutes pa ito, cameraman. 10 minutes po mga kabeli. Tapos Okay. gigisa na. Balikan natin after 10 minutes. Thank you. So yun mga Beli, may siyangay tayo. So 200 pieces to, mami. So meron tayong order na 200 pieces na siyangay. Happy birthday, Jello. Yun. Happy birthday, Jello. Yan no. Kuya po eh. Ano sasabihin mo? Happy birthday, Jello! So lahat ng family ng mga kabeli natin invited dun sa birthday ni Jello. Thank you, Cosme family. Rosalie, Ate Rosalyn and Kuya Jane. Ate Maricar. Yun. So ito na yung ating pork menudo mga beli. So nandito na yung atay natin. Tapos si Jan, ano? Kala po mo sinabi. Nagugas daw. Okay mga beli, maya pwede na natin kisa yung ano natin, ang ating pork menudo. Palalambutin ko lang ng malambot para mas masarap. So mga beli, talong, maglalagay tayo. So ito yung native na talong, yung bilog. Mga beli, pakukuluan natin to hanggang sa lumambot. So ang sarap to, native eh. So yun mga kabeli. Nagaya si Kuya Jepoy. Ang tawag dyan, breading no. Breading na tayo ng cordon bleu mga kabeli. Yun, harina. Harina, tubig. Tubig na may itlog. Tapos breadcrumbs. Maluto na ganyan lang ito mga kabeli. Ano Yun. naman ito? Yun o. Fried natin kung ba yan. Okay mga beli, gigisa na natin. So piprituin muna natin yung carrots sa patatas. So mga beli, palalambutin natin to. Tapos saka natin gigisa yung karne natin. Lagyan ng Ayos bawang na. sibuyas. Bawang sibuyas. Okay, balikan natin. So palalambutin muna natin yung carrots sa patatas natin. In 10 minutes. okay. So yung mga beli, okay na yung ating carrots sa patatas para sa menudo. So gigisa na tayo ng bawang sibuyas. Yun, bawang. Sibuyas. Sibuyas po mga kabeli. Tapos mga beli, yung karne natin, yan, gaya ng dati, lalagyan lang natin ito. Tapos, yun na, titimplahan na natin. Kaya mga beli, mapupulayin lang natin. So, nag-start na rin tayo sa cordon bleu. So, mga beli. Okay, karne natin. Tapos mga beli, yung katas nito, siya gagamitin natin. Pagsasabaw natin. Mga beli, ang bango. Red Bell. Nanay ni. Hotdog. Hotdog. Hotdog ni Janjan. Pogi. Pogi. So time check tayo 12:30. So mula Riot hanggang Porac is maabot din na 1 oras mga beli. Conforme sa takbo. So liver spread. So sayang mga beli, simutin natin. Sarap nito mga beli oh. Malambot yung karne.
Lambot yung karne, malasa. So, toyo. Yun, tomato sauce. Paminta po, Pairam. So, yun, black pepper mga beli. So mga beli, ito yung sabaw nung ating pinagpakuluan kanina. Yan, pahingin tubig dyan. Danom. So yan mga beli, magdadagdag lang tayo ng konting tubig dito para dumami yung sarsa natin. Tapos titikman na natin. Thank you, balikan natin after 10 minutes. Okay. So yan mga beli, ito na yung cordon bleu natin. So on the spot yan mga beli, habang ginagawa ni Jepoy, diretso natin sa prito. Magpiprito na tayo. Yun. Thank you. So yan mga kabeli, ito na po yung bangus. Yan, nakatayo pa oh. Yun no. Ganda. Galing no. Galing no. Kaya pala yung tumayo yan. Natuyo ba yan? Natuyo din yan. Diba, paano? Una yung ano, yung EQ. Yung mga beli, magdadagdag tayong tubig para dumami yung sarsa. Sarsa. So yung mga beli, sa itsura pa lang, napakasarap na. Ito mga kabeli. Okay mga beli, so maya maya titikman na natin to. Okay na to? So yun, puro ano na lang tayo mga beli, prito. Tapos yung inihaw ni Adam. Ano? Yung buro. So buro na lang pala. Nakalimutan natin, so meron tayong order na Samjing Kapangpangan. Yun. Okay. So mga beli, titikman na natin yung Menudo. Menudo. So dalawa kami ni Jepoy mga beli. So yun mga kabeli. So yun, nalaglag. Tikman natin yung pork menudo mga kabeli. Pwede na. Sa akin, pwede na. So mga beli, sarap na. So hindi pwede yan, pwede na. Kailangan masarap. Okay mga beli, okay na yung minuto natin. Yun, so konti na lang mga beli. Yung cordon bleu na lang. Nice na. May printing. Tissue. So yan mga kabeli. Ito na din po yung tilapia. Saan pa natin ang bangus yung masarap dyan? Yung chan. Yan o, yung banda. Yung nang EQ ang. Tsaka yung Jezebel. Kaya mga kabeli, magluluto tayo ng burong isda. Yun. Burong tilapia. Bawang. Bawang ba? Sibuyas. Lagay mo na lahat yan. White onion. Daming gigisan. Wala nang gigisan ako, Jepoy. Dito mo na. Para gumanda yung ano. Ano? Yun o. Luya. Luya. Space. Kamatis. In English. Tomato. Good. Nag-aral. Fresh tomato. Ano po? Sa elementary sa Banyo High School. Linggo, kailangan isang gusto yan. Oo. Yari tayo sa gusto. Yan, shout out, happy birthday, happy birthday, Jeno. Kaya mo yan, kaya mo. Happy birthday, Jeno. Shout out. Tapos na. Abalikan natin after 5 minutes. Yun. Mga kabeli, ayos na yung ating ginisa. Yun o. Pulang-pula. Pulang-pula. Burong. Burong isda. Tilapia yan mga kabeli. Yun o. Bubuo pa yung tilapia. Tilapia ba yan? Marami. Tres! Lain natin. Tres! Piris!
Ayan mga kabeli. Mag-aantay tayo ng tubig mga kabeli. Para lalong mano yung kanin, no? Kuya. Ano to? Maluto yung kanin. Pagpatiin mo, bata. Opo. Mga kabeli, maglalagay na tayo ng rock salt. Yun. Rock salt. 1.5. Kunti pang tubig mga kabeli. Yun. Lugaw na Kuya. Ano? Lugaw. Lugaw. Tapos kaldong lugaw. Tapos kaldong tilapia. Mga kabeli, hintayin na lang natin siyang maluto. Yun. Balikan na lang natin mamaya. After. Pag naluto na. Papakita ko na lang. Mga kabeli, titigman ni Kuya Jepoy. Tingnan natin yung kalamay. Wala mo isda, no? Masarap. Masarap mga kabeli. Yung burong isda. Thank you. So mga kabeli, yung binili ko, dalawang klase kasi to. Isang maasim, saka isang hindi maasim. So yung binili natin yung hindi maasim. Kaya pala masarap. So ito, Samjing Kabampangan kung tawagin namin. Sa amin lang po yun, hindi sa ito. Mamaya sabihin. Okay, thank you. So yun mga kabeli. Na po yung puro. Luto po yan ni Chef Ingo. Good. So yun mga kabeli. Ito na po yung finished product ni Kuya Dam. Ganda. Hindi pa kaluto na. Ayos po, happy birthday. Ayun na. Ano ba yun? Ang ilo. Ayun, kaya ang ilo yan, happy birthday. So yun mga kabeli. Ito na po yung tilapia at bangus. Tinihaw. Tsaka yung minudo. Yun o. Specialty ni Kuya Ingo. Buroy. Burong isda. At yung nilagang gulay ni Kuya Jepoy. Yun o. Ano yan? Sabi kanina? Kay Mito? Kay Nito? Hindi. Hindi po. Circle eggplant. Circle eggplant. Yun, talong, sitaw, tsaka okra po. Meron po tayo dito mustasa, tsaka ampalaya. Siyempre, fried chicken. At yung Wala yung... barbecue. At yun na po yung ano, yung cordon bleu. So ayan mga kabeli, Ate Rosana. Happy birthday Angelo. Tapos na tayo magluto, biyahe na tayo. Ayun. Time check, 1:30. Yun, 130. Yan, happy birthday, Angelo. Yun o. Shanghai. Sarap yan, sinayawan ko eh. Ito po, dami mga kabili. So ayan mga kabeli, pasasayin ko muna yung kabeli natin. So meron pinabigay si Ate Rosana sa kanila. So Team Kabeli, gusto nyo sumaya? Okay! Halina na kayo. Kabisa dyan. Yan eh. Yan lumapit kaya ka? So, go. Ate kayo ni Jan. Thank you po. Kini, yan, thank you po. Ate kayo ni Jampol. Thank you kayo Ate Rosana. Asa si Jepoy? Jepoy, saka si Tres, bigay mo sa kanila. Yan, thank you po, Ate Rosana. Sige po. So, nagbigay ng 3,000 si Ate Rosana para sa inyo, ha? Thank you po. Okay, yan, biyahe na tayo mga belly. So, isang oras din ang biyahe natin. 3 PM, kailangan nandun tayo. Thank you, game na. Doon na may ketchup. Malas lang ngayon. So yung barbecue na mga belly, 200 pieces yan. Yun. Paano kaya kakasya sa sasakyan yan ko? Kasama ang mga kabeli natin. Nakasya.
kabeli, dami na po kami. Palabas na ng farm. Yun. Yun, ganado yung mga kabeli, mga kabeli. Ganado. Uy. Ba? Ayaw pa awat ah. Ano? Si Kuya Jeffrey ganado dun ah. Nag-enjoy sa ano ka, nag-enjoy sa aking motor. Ayun oh. So yung mga kabili, ito po yung bundok karayat. Medyo makulimlim. Ah, malulam. Go po! Ayos! So yun mga kabili, sasakay na po. Yan, si Tarusana, on the way na po. So yan mga kabili, nakasakay na po lahat. Yun o. Yan, bebay na po tayo mga kabili. So yun mga kabili, natawin na po kami. Kay ano, tita... Hindi, tita... Ano si pangalan nun? Maricar. Yan, tita Maricar. Yun, Jello, on the way na ipagkain mo, Jello. On the way na yung order. Ito po mga kabili, happy birthday po. Kanino? Kaya Angelo. Happy birthday po sa lahat! Sa lahat. Yun o. Dami. Morning mga kabili. So yung mga kabeli, kompleto po yung ano, yung asawa ng kabeli. O dyan, asawa mo tayo. Ha? Asawa mo tayo. Wala pa. Wala pa. Yan o, kompleto. Kita, pupay. Lolo may pupay. Lolo eh. Ah, dari ka kay. Koyang na, ini. Koyang na. Koyang na yan, koyang. Hindi tanggap ng kuya. So yun mga kabeli, napakahaba po ng traffic. Yun o. Mag-aalas na. Mahaba pa yung traffic. Yun o. So yun mga kabeli, nakaalis na po tayo sa mahabang traffic. Yan mga kabeli, paakyat na po tayo ng Megadike. Doon po yung Megadike, doon. So ayan mga kabeli, ito na po yung Megadike. Sa kaliwa po, papuntang Buagua. Kanan, papuntang Porac, Angeles. So ayan mga kabeli, bumaba po yung fog. Kaso iba amoy. Amoy usok po mga kabeli.
yun mga kabeli, nasa ano po kami, nasa Porac Mini Park. Yun. Parang umaambon na. Umaambon. So yun mga kabili, ito na po yung kanto, papasok doon sa community, Fiesta Community Phase 2. Dito po sa Porac. So yun mga kabili, ito na po yung subdivision Fiesta Community Phase 2. Ito na po. Dito, Fiesta Communities. Timing ka rin eh. Pero ka na tayo dumalan. So yun mga kabili, malapit na po tayo. Yung mga kabili, ito na po, yung may tent. Ayun, si Angelo oh. Oh. So yun mga kabili, ito na po yung pagkain. Ayan, nasa ano na po tayo, Fiesta Community. Go po. So yan mga Beli, may birthday party ng bata. So si Jello, siya yung madalas kong banggitin na pamangkin ni Ate Rosana Cosme. So yan, anak naman siya ni Tita Maricar. Si Ate Maricar. Sino ba matanda sa amin? So Maricar, yan. Si Tito Jay mo nandiyan, nakita mo? Hindi pa po nakita, pero yung anak niya po tsaka sa akin. Oo, nandiyan. So si Jello, yung poging bata. Ayan. Naka-blue. Naka-blue. Jello! Yala! Jello! Shout out mo mga si Tito Osang. So ayan mga Beli, ito si Jello, poging bata. Yan, galing sila ng... Ayan. Mama ni Jello mga Beli. San Diego natin. From San Diego mga Beli. Pinasama ni Ate Osang lahat ng anak ng mga kabeli. Pamilya ng bawat isang member natin. Kasama. Bakit di kasama tito mo? Wala po, tulong. So ito, binatayo mga Beli. Okay mga Beli, ang kumukuha ng pagkain yung mga Beli natin. So ilinuto natin, tayo din ang kakain. Jambol. Kain na kayo doon. So yung mga kabili, puntahan po natin. Mga kabili yun, no? Hello po. Hello po. Nadali mo? Favorite mo? Crispy kare-kare, no? Crispy ka rin. Ayun, no? Hello po. Tanam mo, baby. Adiosan. Shout out. Mga kapatid po ni Tita Rosana. Itay ko yan. Itay, Jay. Dad. Ay, Tito Jay. Hello po. Hello po pala.
Gusto po. Hoy! Ate yung wire. Huli! Huli! Mag-takeover din eh. Wait lang. Isabihin ako. Putayin ko lang ha. Sasama na. Putay lang. Buta kita ako mabibi. Doon. Ayun, labesa. Doon. Wire, ay magkakalit. Mama, malit na. Bawal. Go po. Yun o. What's up, yo? Ano ba na kayo mag-surprise? Correct? Sweet and sour. Hindi pa po tayo sa mga ibang dito. Tagalog pa. Tagalog na pala. Makapila ata? Ako tayo na. Mga tilat lugar. Hindi kaya naman ibas. Sabi ang balot pa na pumagod sa medical. Ba, bulo ka na. Puta pa yung medical mo. Yun o, nakapili na po ang Dino Belly. Ito mga kabili, happy birthday po. Yun po, si Daniel Adjun. Well, Angelo. Sabi naman no? Happy birthday po ang Wala ko nga rin, konti ah. Diet tayo. Simple. Uy! Yan o, dahil mo pagkain ng mga belly. Ay, picture ko pa ka rin. Manigas, ako magulit. Ako masakit ka lang. Diet po, ang mga kabili. Diet. Konting kanin lang. Bawi lang sa ulam, ma'am. Ano po tayo? Sige, kunwari walang camera. At para... Kamunti lang po, mahina lang po kumain. Ah, Diet ka ngayon. yun o. Ayun, baka. Oh, Koydam. Overtake ka. Bakit sarap po ah. Ano tawag dito? Spaghetti. Yun o. Uy! Kain po. Happy birthday po. Ayun o. Jello. Yun o. Angelo. Ayun o. Go po. Paul, shout out. Shout out po kabili. Sige po. Ay, ito talaga yung camera na. Yun o. Kala ko padagulit. Kain.
Sarap. Ay, mga kay pa, mga kay Masalese. Opo, thank you po. Ay, dyan. Yo, what's up? What's up, man? Ano po mga kabeli? Sis! Tatay na, bagok. Bagok. Ang video mo, ginawa natin ang video. Yan mga kabeli, ito pingagin. Yan, may bisita po. Open eh, yan ka birthday ni. Kaya ka na Thank you, thank you. Gi, kumana mo po ito. Let's go. Hindi po eh. Bigyan mo siya food. Ay, bigyan mo pagkain yan. Kakain siya. Ano tayo? Mga kapamo. Alam mo na rin, baby. Spaghetti. Ay, isa kang kaya. Manok. Pansit. Pansit. Opo. Pansit. Ayun yung mga pang nasi. Minudo, yung minudo. Ay, favorite ko yun. Minudo, dalami. Ay, lupia. Manday yan, tagay mo. Bakit ang mga lupia? Kumana kayo, magkakala kayo. Gagawin namin yung pero yung ito mo, Yun o. Hello po. Ako, dito tumatakbo. Kulang, no? Hello boss. Yung tatay ko, hindi ko pinagalitan sa ganyan. okay, kain ka muna bago. Kaya mo, sa akin eh, pulis ang kalaban ko, pero hindi na natin. Pero hindi ko. Yun o. Hello. Para talog ka. Pero saya ko ako pamilan. Ito na mo? Hindi ka lupa pala mo. O, hindi pala nang kaya kanyan. Hindi na rin may... Barog. Ay, kain po. Thank you boss. Kaya wala kailangan kayo. Kain na rin. Yaman. Tayo po mga kabel. Kare-kare. Ayos mga kabel. Yaman. Kontra si Jampol, hindi siya na-inform. Yaman mga kabeli. Yung luto nyo din yun. Yaman. Nga. Nga. Masarap talaga ito. Sakit ko. Tatawa ako din sa ano. Isang hal. Lalo din ko. Ano na? Isang hal. Kinuha na siya. Bang? Inunahan na. Sundot ka. Gusto niyo kumain. Tara di kayo na tayo. Sa'yo ito walang ano. Walang tinil. Teka po, Mike. Hi. Hey, ano? Okay na yan. Yeah, kabel. Bayot ako dyan. Yaman. Ha? Kapatid mo na papaulo din. Yun o, mga kabili.
Kain po mga Benny. Yan na po ang kumain. Kain ko ulit po. Sige po, thank you po. Si Kabeli. Walang kanin. Sabi ni Ate Rosana, Yan yung kanin niya eh. wala daw akong gagawin dito, hindi kumain. Ano po? Thank you Ate Rosana. Ito, naging bisita po kami ng birthday ni Jello. Thank you. Daw po. Nano yung Prince? Prince, nano yung Prince? Prince. Nano yan? Ice cream. Ice cream. Bukong pang danyan na yan. Apre. Nak, bata kayo binigyan. Nano yan ko dyan? Nano yan? Ito. Na? Ice cream. Ice cream. Tita Rosale. Hindi mo masyado ito, kumakain ako. Nakaano mo, Ses? Ano daw pinakain mo? Kinabsi kayo. May ganun ka pa kayo to. O bakit pa ako kulit para? Okay. Hindi ka kasi pa rin. Manya-manya, Prince. Ano yan, Prince? Ice cream. Ice cream. Hello po, Amudan. Kanya-kanya yan. Hello. Nyaman niya. Albel na. Pagay ko mo po. Mag-ay ka, baby ko. Hello po, Anay. Baby, mag-ay ko. Isang bagsak daw po, happy birthday. Happy birthday! Ay ano, kay Jello. Jello po pala pangalan nun. Hello, Jello. Dahil mo pakilamag. Ay, po, sir. Okay. Happy birthday to you. Are you ready? Sing. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Jello. Happy birthday, Jello. Wish. Wish mo na. Wish. Wish. Yeah. Okay, play na tayo po ano? Ulit. Yay! Ora ta bang malati. Ay, Kian. Kian, na. Wala na ka ba ng bangsa patak nito? Bata.
Tatusok ka sa kinido. Okay. Okay. Sound. Okay, next group. Next group. Okay, next group. Next group. Alis na kayo mo, dapat neto muna eh. Tapos Lego, eh. Okay, next group. Okay. So yun mga kabeli, magpapaalam na tayo. Yan. Ate, maraming salamat. Thank you, kuya. Yun, thank you. Thank you, Shout out Ate natin si Ate Osa. Osang. Thank you so po. Shoutout Ate Osang, maraming salamat. Thank you po. Lagi kang lagi kang. Thank you po. Kuya Jay, thank you. Salamat, thank you. Yan, sa mga kabeli. Ayan, kabeli. Salamat. Thank you po. Ate Rosalie, thank you. Ayan, thank you, thank you. Sa oras nyo. Opo, thank you. Okay, mana? Paul, basketball na. Thank you, Brad. Salamat. Thank you na. Thank you. Kuya Jay, thank you, thank you. Wala na po kami. So yun mga kabeli, hindi na namin nakita si Jello, yung may birthday, naglalaro. So mga kabeli, Ingat na lahat! God bless all! thank you! Bye bye.